Ayan guys, gawa tayo dito sa bata. Nahugasan ko na siya guys. Ayan, so, gagawin natin. Tanggalin ko lang yung matigas. Ang tawag na. Basta yun na yun guys. So, hindi ko siya tanggal. Yung parang pinaka-ano siya, yung pinaka-ubod na yung tawag na. Hindi ko masyadong maano siya. Yung pinaka-liquid niya. Need natin siyang tanggalin guys kasi medyo may pagkabigas siya. Kaya, ano lang yung ating tanggalin. Medyo nakalagay. Kaya natin siya maliit. Yung maliit na hiwa. Hiwa lang siya. Wait kasi yan guys yung maliliit lang siya. Hindi tayo talaga yung pagkahiwa. Kasi medyo siya matigas-tigas. Yan na siya guys, yung ating hiniwa. Then, lagyan natin sa guys ng konting salt, then olive oil. Ayan. Yung konting lemon. At saka natin. Tanggalin natin guys yung alcohol. Anuhin natin siya yung ano ba tawag mo guys? Basta yung ganyan at yung tawag niya. Ay, sino talaga sa isip mo sa yung Tagalog? Para medyo siya guys na hambok. Ayan. Ayan na siya guys. Gawa naman ako guys ng tapos yan guys yung brown na skin niya. Nakukulaan lang natin. Then, Dito na lang nakapalitot-litot dito. Dito na lang nakapalitot dito sa kasino. Dapat yung dito sa bilhin. yung ano ba, yung guys yung ilalagay ko lagyan natin sa basta yung sample dito. Gagawin tayo guys, yung pinaka-ano yung Nakabit nga ako sa notebook eh. So, Nakabit ako.
Medyo maharin. Ayan. Sa laman yan, hindi nanggaling masyado. Pag nakahalo sa kanin. Mix-mix lang again. Yun yung ating Parang gusto kong kumaway dito sa mata. Ayun guys, naggawa din ako guys ng kanyang nuts. Nilagyan ko lang siya guys ng ano yan guys, honey. Ayan. Then, inubin ko siya ng 15 minutes lang. Wala pa. Basta yung umano lang siya guys, nasa tingin. Hindi ko siya sa kasama siya. Medyo mahirap na lang guys. Yung gamit ng gloves. Yung asin na panluto. Dapat ng gloves yung pang tinatay sa gloves. Kaya ganyan. Dikit-dikit siya. Then, ayan na siya guys. Yung topping. Sarap. Then, gawa tayo naman guys ng sauce. Ayan. Balsamic. Depende yan sa inyo guys kung gaano karami yung ginawa niyo sa lata. Balsamic. Then, olive oil. Ano siya guys? Vinegar. Apple vinegar. Honey. Balsamic. Then, ano siya guys? Mustard and lemon. Ayan. So, add ng konti dito. Na konti ano ko sa ating balsamic. Mag-add tayo ng konting salt. Ayan na siya guys. Thank you sa inyo guys. Sana nagustuhan yung aking video for